Alright. Kalain mo yun. Alright, magandang hapon. Ako sa inyong lahat. Mega love shout out po sa lahat. Alright. At mega love shout out din po kay Mami Mercy Calunod. Alright, magandang hapon po. Right, Mami Million in the house. Alright. Mainit na linggo. Alright. Magandang hapon at mega love shout out po sa walang sawang sumusubaybay sa aking live. Ayan, lalong-lalo na kay Mami Mercy Calunod. Ayan, mega love shout out. Kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out po sa inyo lahat. So, diba, ang ganda ng background natin ngayon. Kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out. Kay Biyaheng Rankel Sam, ayan, mega love shout out. Kay Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out. Maingay po dito. Alright, at sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out. Luzon, Visayas at Mindanao. Alright. At kay Ji Chang Wok, mega love shout out. Kay kanino pa ba? Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Alright. Mainit na hapon. Alright, mga kaganapan po ngayon ay maraming mga nagaganap ngayon. Indignation Rally nationwide po. Kaso lang sa kasamaang palad, may isang bayan sa Mindanao na kinansil po yung kanilang rally permit ng isang mayor sa Maguindanao pa. Alright. At siyempre nakakatakot yung mga ganyan gawa ng nagkakaroon kasi ng presyuran. Sa bagay matagal na yan, ang umpisa pa lang nung hindi pa napapadala si dating Pangulong Duterte sa daig ay talagang mga nangyayari na yun, katulad nga nung sa Negros ba yun, na talagang yung kanilang park ay talagang ginawang park, di ba? Ginawang paradahan ng kanilang mga traktura doon sa munisipyo, sa kadahilan ng wala silang may dahilan na malinaw na dahilan, kaya ang ginawa na lang motorpool. Ganon ang mga kaganapan. At sa ngayon ay nag-uumpisa na po na ang rally doon sa liwas ng Bonifacio. Dito naman sa alright. Kaya siyempre, ang ang purpose nun ang kanilang panawagan ay maging transparent ang lahat. Kumbaga, ito yung panawagan ng UPI na pantay, walang diba? Ang buksan talaga yung ng flood control. Buksan yung investigasyon sa flood control. Kasi nga naman
Eh, habol ng habol kayo sa 105 million. Tapos yung trillion, anong nangyari? Bakit ayaw niyong habulin? Anong nangyari? Kasabot ba talaga kayo? Yan, yan, nagtatanong lang. At pangalawang topic natin ngayon ayon sa political blogger na binawian ng kanyang buhay kung saan pinakalat kaagad ng mga Marcos vlogger na DDS ang may kagagawan. Tapos bigla silang nasunog doon dahil nga biglang lumabas yung konversasyon na nagkaunsihan pala sa ano. Diba? Yan ang sinasabi ko noon pa. Na talagang ang laking pira pag ikaw ay vlogger ng administrasyon. Diba? Ganon katindi ang tao ngayon. Diba? Kaya nakakalungkot na umabot pa sa punto na dahil sa pira. Right? Ayan. Talagang malaki ang isipin mo, isang simpleng babae sa kanilang probinsya nagpaka layo-layo sa kanilang probinsya para hanapin ang kanyang sarili dito sa Metro Manila. Ayan, nakakalungkot mo na sabihin na itong nangyayari sa atin ngayon puro sa pamamagitan ng kwarta, puro kwarta, no? Isipin mo ang nangyayari sa atin ngayon. Yung flood control, pira. Yung impeachment, pira. Yung mga nawawalang buhay, puro pira ang dahilan. Diba? Kikita nyo yung yung pattern. Puro nang dahil sa pira. Di ba kikita nyo yung pattern? Puro nang dahil sa pira. Di ba? Kaya huwag tayong masyadong magpakaano sa pira kasi kita nyo ang nangyari. Di ba? Kita nyo ngayon ang nangyayari sa Senado. Dahil si Cayetano naman ang maingay, si Cayetano naman ang pinagtutulungan. No? Kita nyo ngayon ito si Ping Lacson. Umpisa na naman. Tinitira na naman si si Cayetano naman ang tinitira ni Ping Lacson. No? Sabi nga dito, let me correct, Senator Alan Cayetano latest live selling on FB using insinuation in black propaganda against me. Sinisiraan daw siya. Hindi nagdouble ang network. Sabi niya, hindi daw nagdouble ang double ang network sa Salin-Co in 2025 compared sa 2026.
when I left the Senate, actually more than 4 times ang increase at 244.9 million compared to 57.7 million in 2022. The last year I left government, whatever money I have, I didn't indefinitely earn legitimate through some estate, real estate deals in other legitimate business with two other business partner as a private individual, and I paid 10.5 million and 2.8 million respectively as reflect in my ITR, unlike Senator Cayetano with 6.79 billion in budget insertion under the 2025 GEA. Wala akong insertion aka pork barrel since I become a senator, at along wala akong 25% kickback sa mga slope protection other infra projects. I don't know about him, but I have consistently refused lobby monies in relation to my job as a legislator. Diba? At sabi niya dito ay may cost projects sa Taguig na baluarte ni Senator Alan Cayetano. Kita niyo yan, puro pera ang pinag-uusapan, diba? Tsaka kung matatandaan nyo, ito si Ping Lacson, kaya ano ito, sinasabi niya na hindi siya tumatanggap ng pork barrel. Totoo yun. Pero hindi kaya, ito tanong lang ito hindi kaya hindi siya naglalagay ng ganon. Kasi nga, kung matatandaan nyo, noong panahon ni Pangulong Duterte, ay itong si Nicanor Paildon na dating bureau chief ng yan sa sa MNIC, di ba? Yung nung bureau chief siya, binulgar ni Nicanor Paildon na itong yung anak ni Ping Lacson ay number 1 na smuggler ng simento. Yun yung ni paratang ni Paildon nung panahon na ni Pangulong Duterte. Paratang yun na Paildon kasi nga si Paildon ay pinag-initan ni Senator Ping Lacson, kaya kinalkal niya bilang chief siya ng bureau, ay kinalkal niya at natuklasan nga na itong anak ni Ping Lacson ay number 1 na importer ng simento na hindi umano nagbabayad ng kaukulang bayad pagdating sa custom. Ayan. Bureau of Custom ang pinamumunuan ni Nicanor Paildon, kung saan sinabi nga ni Paildon na hindi nagbabayad ito hindi nagbabayad itong anak ni Lacson ng importer tax at may mga palusot puno. At hindi ito hindi ito kasi nga nabalita ito sa mainstream media na kung saan may i-declare na opisina itong anak ni Senator Ping Lacson. Tapos nung pinuntahan, walang opisina, walang tao. Yung i-declare na opisina, walang nakatira. As in abandonadong bahay. Kaya parang nagduda ng gusto doon sa Kaya yun ang paratang sa kanya ni Matibag. Kaya siguro baka doon tumitiba ng gusto. Ayun lang, tanong lang naman yun.
mga tanong na dapat linawin. Ha? At bukod doon sa kaya itong indignation rally na nagaganap ngayon nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao ito kung saan may mga kinansil na nga na sa bandang Mindanao, kinansil na yung permit rally doon sa bandang Mindanao. Nakakatuwa naman ako dito kay kay nakakatuwa naman to si Ido Manzano. Noong una ang niya puro lang pahaging at yun nga nung marami nang kinundin na siya, sabi niya bakit tahimik ka sa flood control. Kaya yun ngayon puro panawagan na si Ido Manzano pagdating sa puro na panawagan sila ngayon sa flood control. Kaya nakakatuwa naman to na ito si Ido Manzano. Yun. Mamaya po siguro mga alas 3 yan magsimula yung gustong pumunta ng ng indignation rally. Hindi po yun ang kanilang tema ay panawagan ng transparency. Yan, dyan sa Liwasang Bonifacio po magaganap mga alas 3. Nakakatuwa mga vlogger ng administrasyon kasi wala daw tao talagang wala pang tao kasi alas 3 pa simula yan ang oras pa lang alauna. Pero marami na rin naman nandoon nga lang sa mga puno-puno kasi nga mainit ang panahon. Nag-ikot-ikot ako kanina, nakita nyo naman gulong-gulo pa ang buho kasi kaka-helmet. Nag-ikot tayo, mayroon na rin nag-ipon-ipon doon sa may welcome rotunda. Siguro makikisa yan doon sa Liwasang Bonifacio. At ang ngayon yung sa kaganapan doon sa mga rider na yung binawian ng buhay na isang rider. Alam niyo nakakalungkot na may isang autism pa yung nanay na inaalagaan. Tapos 12 years old yung bata. Nakakalungkot na sa isang iglap lang ginawian na ng kanyang pinahiram ng Panginoon na buhay. Diba? Sa walang kakwinta-kwintang bagay. Isipin mo yan. Naghahanap buhay ng matino yung mama. At ang nangyari pa, pagbaba, inundayan ng kanyang inundayan ng talim na bagay. Parang sa tingin ko doon sa talaga professional na kasi parang baliwala sa kanya Isipin mo ang ginawa na binakmail pa yung asawa. Diba? Binakmail pa yung asawa, hiningaan pa ng pira. Talagang halatang halata mong professional. Ang masaklap, makukulong lang siya. Diba? Laki na yung mo Laki na. Ha? Ay,
Lahat naman yan matigas. Wala. Eh, kung ikaw nga, nagpapatigas din ang ulo. Yeah. Isipin mo yun. Ang ganda-ganda ng hangarin ng tatay na patapos yung kanyang anak. Mabigyan ng magandang bukas. Tapos sa isang iglap na walang kakwinta-kwintang tao pa. Diba? Wala nang, ano pa bang silbi sa lipunan yan? Ng tao na mga ganyan. Pero nang dahil nga sa napaka relihiyoso ng Pilipino, wala, nagtatalo pa kung bibigyan pa ng pagkakataon. No? Pero para sa akin, nasa Bible naman yan eh. Nakapagbuhay ang inutang eh. Buhay din ang kabayaran, di ba? Sabi nga sa Bible, pag ang mata ang nagkasala, tanggalin ang mata. Di ba? Pag halimbawa nagnakaw ka, ang ginamit mo yung kanan, puputulin mo yung kanan mong kamay. Pag nagnakaw ka uli at ginamit mong pangnakaw yung kaliwa, putulin yung kaliwang kamay. May mga ganun na ano sa Biblia. Diba? Nakakalungkot, kita nyo ngayon ano na ang magiging buhay ng bata. Tapos ipangangalandakan pa ng pulis na bumaba ang krimen. Ay talagang bababa ang krimen. Alam niyo kung bakit? Wala nang maire-report. Kasi nga yung pulis wala nang ginawa kundi magbantay doon sa mga magrarally. Oh. Diba? Tapos pagbababa yung kapulisan sa community, sasabihin nila, hihingian ang pakikipagtulungan ng mamamayan. Gawa ng 1:2000. Diba? Sa isang pulis, 2,000 katao ang dapat na bantayan. Ay ngayon, kwentahin mo, yung may nagraling 10,000 katao, tapos yung pulis, nandoon 15,000. Isipin ilang community ang iniwanan nun. Sa 15,000 na yun na pulis. Sabihin ng 6,000, nakapulisan ang nagbantay doon sa mga rallyista. Ilang komunidad ang iniwan nun? Ilang po pwedeng maging krimen sa iniwanan na komunidad nun? Kasi wala na eh, wala nang kapulisan. Tapos ngayon, hihingi sila ng pakikipagtulungan sa taong bayan. Dahil nga, kukunti sila kumpara sa ito talagang iniisip ng kapayapaan. Eh, ano ba kung may 10,000 nagrally dyan, eh, kayang-kaya naman sigurong ng 500 kasi may mga sasakyan naman silang dala-dala. Diba? Pinag-aralan nila, yung dispersal management yun eh. Kasi kung ganun ang nangyayari sa atin, may mag-rally ng 5,000, 7,000, 10,000 yung pulis. Oh, ilang komunidad ang iiwanan nun? Alam mo dito sa totoo lang, sa barangay namin, ilang barangay dito sa amin? 1, 2, 3, 4, 5 barangay. Ilan lang ang nagpapatrulyang pulis? 3 pulis lang ang nagpapatrolya. Ngayon, bumababa dito sa amin yung Police Community Relations. Yun nga yung sinabi ko nung nakaraan na hinihingi nila yung
makikipagtulungan ng mamamayan. Gawa ng ang nangyari, talagang malaki ang backlog. Tapos, malaki na ang backlog, nandoon pa lahat nakatambay sa may EDSA. Kita nyo ngayon, may rally ngayon sa Liwasang Bonifacio. Kita nyo kung gaano karami ang pulis doon. Sobrang dami. Binabantayan nila. Kung ikinalat yan, diba? Dinaiwasan yung mga riding in tandem. Kasi ang pulis nandyan lahat sa vicinity ng karamihan ng tao. Pero hindi, baliktad ang nila. Nandoon lahat sa mga nagrarally, yun ang binabantayan nila. Di ba nakakalungkot? Tapos bababa ngayon yung hihingi ng pakikipagtulungan kasi nahihirapan ang kapulisan. Di ba? Kaya grabe na ang kawawa ngayon yung mga Pero sa akin, talagang noong araw kasi, ang pinakamahirap ang mga taxi driver. Kasi po, 2 taon akong naging taxi driver. Tatlong taon akong naging taxi driver. Ilan kaming sa batch namin noon sa isang taxi company na napakalaki. 1,500 na units. Ibig sabihin, nasa 3,500 kami kasi siyempre 3,000 ang 3,000 ang driver sa 1,500 na unit. Kasi 24 hours yun tumatakbo ang biyahe namin 12 oras. 24 hours ang takbo namin. Isang araw ng isang araw. Pag lumabas kaming alas 5 ng umaga, gagarahe kami ng alas 5 ng umaga. May magti-take over naman sa'yo. No? Kaya pag hindi ka makabiyahe, may nag-aabang na babiyahe para doon sa unit nyo. Kaya hindi matitingga yon hanggat sa taxi kasi noon. Hindi matitingga hanggat walang sira. Ngayon, noong araw, ganon kahirap noong araw kasi nga ang holdapan nun talaga sa taxi lang nakapokus. Bihira nun sa holdapan. Kasi taxi pa lang noon naman ang wala pang Grab, wala pang kung ano-anong mga apps, wala pa nun. 1994 hanggang 1995 hanggang 1998. No? Kasi 98 lumipat na ako sa private. Wala pang wala pang mga apps na mga riding Kaya grabe nun ang pasakit nun sa amin. Ay talagang pagdating sa gabi, ingat na ingat kami. At sa batch namin ilan ang nadali ng hold up. 8 ang nadali sa hold up. 18 kami, 8 ang nadali. Halos kalahati, di ba? Isa ako doon sa 8. Ang nawala ang kanilang buhay ay 4 yung Kaya grabe nun ang sakripisyo din namin sa taxi. Kaya pagdating ng gabi, piling-pili talaga kami pagdating sa pasahero. Isipin mo yun yung naging pasahero ko. Papunta galing ng Monumento Circle. Papunta ng Mandaluyong City Hall. Yun ang declare nila sa City Hall ng Mandaluyong. Naisip ko, napakaganda ng daanan kasi ang pumasok, nag-sink in sa isip ko, Boni Serrano, napakaganda ng daan dyan sa Boni Serrano. Maliwanag. Hindi nag-sink in sa akin na
pwede palang dumaan ng Shaw Boulevard, dadaan doon sa solid na squatter, doon sa 9 de Pebrero. Kung kabisado nyo ang 9 de Pebrero, nandyan po nakaposisyon yung correctional. At yung correctional po na yan, napaikutan niya ng solid na squatter nung araw. At yun ang tinatawag na 9 de Pebrero. Nawala sa loob ko yun. Tapos nung bumabiyahe na kami, ang pasahero ko ay 3 lalaki, 1 babae. Kaya panatag na panatag ako. At unang-una, sabi ko doon sa ang daan ko is Boni Serrano. Kasi yun ang usapan namin. Tapos nung tumatakbo kami galing ng circle, uusap-usap sila. Pinapakinggan ko lang, nakikiramdam ba ako sa usap-usapan nila. Di ngayon, nung malapit na kami sa Cubao, biglang nagtatalo yung babae at saka yung isang lalaki doon sa likod. Di pinapakiramdaman ko sila. Sabi nung babae, kung ganyan din lang uuwi na lang ako ng Pasig, sabi ng babae. Baba na ako ng crossing. Ibig sabihin, pag mag-crossing sila, mag-Shaw Boulevard kami, automatic. Dadaan kami doon sa squatter. Doon nag-sink in sa isip ko na, nako, tama pala, may dadaanan pala kaming squatter pag mag-Shaw Boulevard kami. Ang nag-sink in lang sa akin nung unang Boni Serrano. Kaya sabi ko, delikado ako. Doon ako nag-isip nung nagtalo-talo sila. Tapos nung nasa na kami, malapit na kami doon sa may Camp Aguinaldo sa tapat, Camp Crame. Sabi naman ng isang lalaki, kung bababa ka ng crossing, bababa na rin ako ng wakwak. Yung wakwak, di ba? Wakwak Golf. Tapos wakwak drive. Yung wakwak drive, iyon po yung one way yung pababa. Ang tumbok noon, iyon yung correctional. Kakaliwa ka lang ng konti ng correctional. Sabi ko, iyon na. Na sa isip ko na, nako, delikado ako dito. Tapos pinapakiramdaman ko na yung katabi ko. Di, sabi ko, ito na. Doon ako nagsalita na yung sabi ko, ang usapan po natin ay tayo, mag-Boni Serrano tayo, sabi kong ganyan. Sabi nung sumagot agad yung babae, kuya itong mga kasama ko ang gugulo kaya bababa na ako ng crossing, sabi ganyan. Sabi ko, kung ganon, bababa ka ng crossing, didiretso ako, basta ang target natin ay Boni Serrano, usapan na natin yon. Tapos sumagot naman yung isa, kuya, doon ako sa diyan ako bababa sa sa may correctional, sabing ganyan. Sabi ko, sa loob-loob ko, sulit na squatter yun Pero sabi ko, wala na, hindi ko na maiwasan. Sabi kong ganyan, sige, kung ganon kayo ang masusunod, sabi kong ganyan. Pero ko kasi noon, sa taxi ako, ang ginagawa ko noon, nilalak ko yun yung child lock pagdating sa gabi. Kasi paniguro ba, hindi nila mabubuksan sa labas yun Di, ginawa ko, sige. Dito na Ang nangyari, nung nasa crossing na kami, hindi bumaba yung babae. Pagdating ng crossing, sabi niya, kuya, sama na lang ako sa kanila. Didiretso na tayo doon sa tabi ng correctional, sa gilid ng correctional. Sabi ko, ito na. Dali na ako. Yung wakwak drive po, kung sino ang nakakabisado dyan sa may Mandaluyong, yung wakwak drive, ang bahay dyan ang lalaki, ang tataas ng bakod. Kaya makikita nyo doon na talagang grabe ang doon na madilim, taas ng bakod. Ipalusong yun na ganyan. Di ang ginawa ko,
Eh, sabi ko, lakasan na lang ng loob. Pagdating ko doon nung nandoon na kami, pakaliwa na kami, bigla ko ngayon binuksan yung pinto ko. Tapos nag-pre-wheeling na kami pababa. Nataranta ngayon yung tatlo doon sa likod. Patayin mo yung ilaw. Doon na nag-declare ng hold up. Sabi ko, kung hold upin niyo ako, wala pa akong pira. Sabi ko, kalalabas ko lang. Pero kung damay-damay tayo dito. Naka-pre-wheeling na kami, pababa na kami, mabilis eh. Pabilis yung taxi. Yung inano ko na yung upuan ko doon sa naipit na yung dalawa doon sa likod. Di na nakaporma hanggat sa tinutukan na ako ng baril. Ginawa ko, sinalampak ko doon sa posting malaki nung malapit na kami doon sa may correctional. Sinalampak ko sa posting na malaki. Hindi sila ngayon makalabas-labas. Buti nga kamo nung araw, yung unit ko noon may radyo. Nakapag ako ng running miles. Tapos location, correctional kaagad. Nandun kaagad yung rescue namin, nandun na kaagad nag-abang. Sa kasawiang palad, ang nahuli lang yung tatlo doon sa likod. Yung isa nakatakas kasi nakatakbo doon sa squatter. Pero the same time, tama ako. May tama ako ng baril, hindi pumutok. Kaya sabi ko, hindi pa panahon siguro. May nakatakda pa siguro para sa akin kasi nga hindi pumutok talaga yung baril, as in hindi pumutok. Ang tama ng kutsilyo dito sa tagiliran. Yun lang ang naging ko. Pero bawi naman kami kasi talagang makikita mo yung pati yung babae talagang nanghiram ng mukha sa aso. Yun lang, nakwento ko lang. Noong araw na ganun lang sa mga taxi lang talaga maano yung mga kidnapper. Ngayon hindi na. Isipin mo yun, diba? Na move it rider. Kasi naman ang kita niya sa magdamag. Diba? Sa bagay, solo-solo lang naman siya, silang naman mag-isa. Kung may kita na 1,000, malaking bagay yun sa kanya mag-isa. Ay kung nagda-drugs, talagang high na high siya doon sa 1,000. Pero kung nasa taxi ka, kung ang makuha mo 3,000, kung tatlo pa kayo na magati-hati, di ko konti, di ba? Kaya kailangan makahold up sila ng marami. Isa move it, mag-isa lang talaga. Pero kung titingnan nyo kung gaano kalaki ang magiging damage, di ba? May asawa, 2 anak. Yung anak nun, paano na yun? Kung nakasit yun, halimbawa, tingnan natin, nakasit yun, na yung bata magiging halimbawa, magiging cum laude pagdating ng college life niya, magiging cum laude na pag itataguyod ng tatay, paano na ang mangyayari kung halimbawa wala na yung tatay? Makakapag-aral pa ba ng maayos yun? Diba? Yung buhay niya na buhay na nakalaan para sa kanya. Diba? Parang binawi lahat. No? Sisipin. Sira cellphone dyan, bumibili. Isipin mo yan. Kung anong buhay ang mangyayari doon sa 2 bata. Diba? Anong buhay ang kay Hart na nun? Kaya kawawa. Kung yung nanay, siyempre, hirap din sa buhay. Nakapag-asawa. Hindi pa maganda yung ugali ng napangasawa. Di ba, inapi-api pa yung bata. Ano lang magiging buhay? Di ba? Kaya grabe ang wala nang karapatan mabuhay yung mga taong gumagawa ng ganyan. Yun lang ang para sa akin, Kasi buhay ang kinuha mo, parang mo na rin binawian ng buhay yung
yung dalawang bata. Di ba? Kasi, titingnan nyo yan. Ito mga boss, realidad ito. Pagdating sa, halimbawa, ng sagasaan, yung tatay, at may maliit na anak, kukwentahin yun. Kukwentahin yun yung bata simula sa pag-aral niya hanggat sa makatapos ng high school. Iyon ang kwenta nun, iyon ang babayaran bukod doon sa compensation doon sa tatay na nasagasaan. Kukwentahin yun simula doon sa pagkabata, magsimula mag-aral hanggat sa makatapos ng kolehiyo. Kukwentahin yun, iyon ang magiging consequence. Oh, ngayon, kaya wala mang buhay-buhay yung kay isang durugista. Anong kompensasyon makukuha nun sa bata? Anong makukuha ng bata na kompensasyon? Oh, umaasa-asa na lang doon sa mga nagbibigay? Sapat kaya yun? Oh, kaya dahil sa hirap ng buhay, mapipilitan yung babae na kumuha ng katuwang niya para mabuhay yung kanilang dalawang anak. Paano na lang kung maltratuhin din ng makuhang lalaki yung bata? Kaya nakakalungkot na umabot doon sa punto na ganun. Di ba? Ito naman ang nangyari doon sa vlogger ng ganun pa rin. Di ba? Kung dito sa Move It Rider, di ba? Move It Rider. Kinikilan pa yung nanay, hiningian pa ng pira. Ito naman na vlogger ng administrasyon, nagkaunsihan naman sa pira. Di ba? Pira pa rin, puro koneksyon. No? Puro pira ang koneksyon. Kaya sa tingin niyo po ba, ano ba ang talagang nangyayari sa atin ngayon? Puro pira ang dahilan. Ngayon ang gulo-gulo ng bayan natin. Puro pira ang dahilan. Diba? Kaya nakakalungkot na umabot na tayo sa punto na ganito. No? Buti nga kamo, nung unang rangkadahan, ang pinagbibintangan nila, mga Duterte. Ngayon, kaya lumabas yung mga conversation, nagkaunsihan pala sa kwarta. Diba? BBM vlogger daw. Ayan. Mega love shout out kay Berbos Clan Mansion. Berbos Clan Mansion. Clamansian pala. One BBM vlogger daw. No, nakakalungkot naman yung wag naman yung down kasi buhay pa rin naman yun. Ibig sabihin kahit nasabihin na natin na bayaran yon, buhay pa rin naman. Di ba? The Lord took him away because he's anointed. Di ba? Kanya-kanya tayong pero para sa akin talagang kawawa dahil nga buhay pa rin naman ang wala sa tamang siguro kasi nga sabi nga ng Panginoon, pag hanggang diyan ka na lang, yung sabi nga ng mga kasabihan, di ba? Pag hanggang diyan ka na lang, hindi ka makakatakas. Pero nga lang, sa masakit na paraan. Di ba?
sa kwarta ang dahilan. No? Kasi tingnan mo yan, lumabas yung conversation na daang libo pala. Pero mo 2.5 na lima pala silang maghati-hati tapos yun sa kanya hindi binigay. Di ba nakakalungkot yung ganon? Kasi nga sa mga walang na bagay. Kaya pinatunayan lang na talagang pinatunayan lang na ng BBM vlogger na ito. Alam mo, isa ito sa naglabas ng katunayan na talagang ang mga BBM vlogger ay bayad, no? Kaya hindi na ako mahiya na nung inutusan ako, ba napakaliit pala nung offer sa akin na gusto niya mag-BBM kami kasi po marami akong mga kaibigan na BBM vlogger, no? At sa lahat ng inoperan 4 kaming hindi natuloy. Alam niyo sa totoo lang, kahit hindi kayo vlogger, basta't kaya niyong pagmumurahin yung kalaban, tanggap kayo. Basta't kakilala niyo lang yung nag-o-offer, di ba? Yun nga lang, nagmamadali na kunin nila. Sabagay, batang-bata pa talaga si ano. Pero tingnan mo naman yung kanyang mga grabe, yung mga lumalabas. Nung wala namang pumapansin sa kanya. Naging lang siya nung binawian na ng buhay. Ako, kahit kailan di ko nakita yan. Di ko nakita ang mga vlog niya. Nakita ko lang itong mga na talagang grabe pala kabalahura. Kaya maraming nagsasabi na buti nga sa kanya. Pero sa akin naman, buhay pa rin naman yun. No? Ayun nga lang, iyon ang pinili niyang landas. Ayun. Diba? Kaya nakakalungkot na umabot tayo sa punto na dahil lang sa pira mag tayo ng tao, yung balahurahin ng tao. Biruin mo na sabihan niya ito si Vice President Sara Duterte na pumunta ng ibang bansa para magpalaglag. Di ba? May mga basihan-basihang ganyan. Ba't nakakapagsalita sila ng ganyan? Kaya grabe ka mahal ang bayad sa kanya. Kaya sabi ko na-realize ko, napakaliit pala yung offer sa akin kasi ang offer sa akin 40 lang. Buti nga medyo malawak-lawak yung pangunawa ko na paano kung magkadimandahan? Kaninong sagot? Yung sagot sa akin bahala ka, lusutan mo. Sabi ko, ayaw ko yung ganyan. Dito na lang ako, salita ako dito kahit walang manood sa akin, okay lang, masaya ako. Ang importante na ilalabas ko yung hinaing kung anong mga naririnig ko dyan sa mga kapitbahayan, mga kaibigan na narireklamo na kung anong buhay na mayroon ngayon. Diba? Sabi ko hindi ako papasok sa ganyan. Nang dahil sa pera. O ayan, nagkakaunsihan na. Kwarta na ang dahilan. Talagang kawawa ang natin. Akala ko ako lang nagsasabi, parang pag kinukwento ko nga, hindi sila naniniwala. O ngayon, ayan, lumabas na lahat. Lumabas na ang resibo lahat. Kaya nakakalungkot na binawian siya ng buhay na dahil sa pera niya. Okay na kung binawian ka ng buhay na nagsha-shopping, ibig sabihin napapakasarap ka. Di ba? In-enjoy mo yung pinaghirapan mo pera, di ba? Dugot pawis mo, na-enjoy mo.
Ito hindi eh. Nasa bahay. Pinasok yung bahay at doon na pinagano. Pinagwabaril. Iba talaga pag big time ah. Iba talaga pag big time. Ha? Dito ka? Sige, dito mo. Pasok mo. Nalive ka? Hindi, nagkukwento lang. Salo lang. Iba talaga pag big time. Ganda ng ano ah. Ganda ng kabayo mo ah. Di ba? Ayan, may kalap shout out kay Berbos Clamancian. Ayan. Di ba? Nakakalungkot yung mga ganyan na kaganapan. Malalaman mo. Alam niyo malapit yan dito sa amin. Yung Kiranova. Mga 2.5 kilometers ang layo dito sa amin. Kasi North Caloocan yun eh. Kiranova. Ayan, North Caloocan. Kabila lang pag sa ano lang Bignay. Yun, mga 2.5 kilometers. Yan, North Caloocan na. Bakit? Tatanungin ko lang kung may tulog. Ha? Tatanungin ko kung may tulog. Shh! Ba't magsaluran kayo? Pasok kayo dun. Pasok dun. So yun, meron sa aso. Oh, yung tao walang suyod, yung aso meron. Naku, mag-uumpisa naman yung maingay. Yan ang buhay dito sa amin. Squatter. Diba? Kaya, akala mo hindi nag-iikaw sa buhay, ano? Sino pala ako ngayon? Sinusundan niyo ako? Yan ang ganito ang buhay squatter. Ayan. Para naman. Oh, di ba? Ayan yung alaga kong aso. Ayun, oh. Squatter yan. Di ba? Alam nyo, ang buhay dito ganun lang. Mamasukan sa konstruksyon. Pagka sahod ng ubos sa alak. Tapos kinabukasan Lunes, umpisa na naman ang utang. Di ba? Kaya ang nangyayari, bayad utang lang. Kaya yung mga ayuda, mga ipokito yun na administrasyon na ito, magbigay-bigay ng ayuda. Oh. Pero sayang naman kung hindi mo kukunin. Kasi nga, nanakawin din lang naman nila. O di kunin mo na. Pero ibig sabihin nun, matutuwa ka. Tandaan mo yan. Bigay ng ayuda. Grabe ang pila niyan. Pero pagkatapos ng pila niyan, makita mo yan, pila din yan doon sa bilihan ng alak. Napakinabangan ba ng pamilya? Hindi. Pinambili lang ng alak. Kinabukasan, yung ibigay na 5,000, ubos na. Di ba? Kaya kami dito sa barangay, alam niyo, ang ginawa namin, inumpisa namin sa nagkaroon kami ng mga programa. Alam niyo, nagpapasalamat ako sa isang kagawan. Talagang napaka-hands-on niya pagdating sa Kaya, nung sinabi niya sa akin, kailangan ko ang tulong mo. Ano po ba ang dapat nating gawin? Umpisa natin iangat yung kamalayan ng ating mga kabarangay. Hindi yung mamulat na lang, mag-antay na lang sila ng puro ayuda. Sabi ko, may programa ako sa pagtulong. Ganun pa rin yun, ayuda pa rin. Baguhin natin, livelihood. Ayun, kaya doon nabuo ang livelihood. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumuporta sa livelihood. No? Unang-una dyan, ang DSWD. PCCI Valenzuela, GCI Valenzuela, at DOST,
na talagang nagtiyaga silang magturo na manahe, magturo na mag-imprinta, lahat ng pangangailangan ng livelihood. At alam nyo ang unang mga nakinabang, mga solo parent, mga iniwanan ng kanilang mga kabiyak. Diba? Kaya mayroon kaming 58 members na solo parent. Isipin mo 'yon. Kung bibigyan nyo ng ayuda 'yon, anong buhay ang mangyayari nun? Kaya yun ang naisip namin. Kaya sabi ko, maganda itong programa. Kaya hindi ko na green up ko na. Kahit wala kaming mga sahod na mga officer. Sige lang. Pagtulong pa rin naman yun, di ba? Ngayon po, mayroon ng 56 na member na solo parent. Kumikita na sila. Ngayon po, mayroon kaming project. Ayan, gusto nyo. Sino man ang may gusto na magpa-imprinta kayo ng inyong mga damit. Halimbawa, mayroon kayong reunion, pamilya, pwede po sa amin magpa-imprinta. Pwede pong magpagawa ng damit. Ganon ang sa amin. Mga lahat. Mayroon kaming imprinta ng sombrero, mug, mayroon po. Ayan, plato. Mayroon din mga souvenir. Mga souvenir item pwede po sa amin. Ayan, mga t-shirt, yun. I-request mo, gagawin namin. Kaya, papasalamat ako sa Iyon ang dapat yung administrasyon na ito, hindi yung puro bigay na lang ng ayuda. Kasi tingnan mo yan dyan, nag-iinuman. Bigyan mo ng ayuda yan. Anong mangyari sa ayuda mo? Kinabukasan, ubos na. Pinambili lang ng alak. Magtawag na ng magtawag. Kamukat-mukat mo yung tinawag. Nagdodroga pa. Di yung ayuda, yung binigay niyo, pinandroga pa. Kung turuan nyo silang gumawa ng sarili nilang pera sa pamamagitan ng paghanap buhay. Diba? Maraming paraan. Napakaraming paraan. Sa namumuno lang ang kulang. Sabagay ako, hindi ko na inasahan talaga ang administrasyon na ito. Wala talaga, umpisa pa lang, sinabi ko na sa kanila. Huwag nyo nang suportahan yan, huwag nyo nang iboto dahil walang gagawin niya na matino. Wala. Sorry na lang sa mga maka-administrasyon dyan. Ayan, sana magising na kayo. Sabagay, nagising na talaga, negative 27 ang kanyang trust rate. Tingnan nyo. Lahat ng pwedeng ibenta, gusto nang ibenta. Ang naibenta na yung sa Makati. Isang building sa Makati, 1 billion. Magkano ang hinahanap nila? 500 billion ang hinahanap nila pang mga asset ng gobyerno para ibenta, para makabawi-bawi, para makautang ng malaki na naman. Kita nyo na? Wala na tayong magagawa. Ano man ang sabihin, wala na, sunod-sunuran na lang tayo. Kaya abangan na lang natin ang 2028, ano man ang mangyayari ngayon. Pero sa ngayon, ang masaklap na katotohanan, lahat ng lumalaban nakukulong. Lahat ng lumalaban sa flood control, may kaso, kinakasuhan. Kaya sayang lang na umabot tayo sa punto na ganito. Nagkaganito ang bayan natin. Hindi pa tayo na gano'n. Kapatid na nga mismo, kinontra na yung kanyang kapatid. Diba? Pasok doon. Diba? Kaya sayang lang yung mga
Sayang yung mga mayroon pa 2 taon tayong magtitiis. O ngayon magsusuna na naman, ano naman ang ipagyayabang? 5,500 na flood control. Nung nagkanda baha, anong nangyari? Binangga ng barko? Yung pala, wala naman talaga. Ngayon, anong nangyari sa PhilHealth natin? Naubos yung pira. Ngayon, hinahanap ng Supreme Court. Yung mga resibo, walang maipakita. Oh. Wala na tayong kaya wala na tayong pag-asa sa administrasyon ito. Yun. Talagang nakakalungkot. Umabot pa tayo sa punto na tayo na nagtatalo-talo tayo. Pero hindi naman talaga maano yun. Hindi naman talaga mawala yun bilang isang demokrasyang Pilipino. Siyempre doon sila sumusuporta. Die hard sila doon. No? Pero nakakatawa kasi nung una sabi ni ang tagapagsalita ni Claire Castro, ay siguro kaya 15, negative 15 kasi nga hindi nasusurvey yung nakatanggap. Nako, isipin nyo yung mga nakatanggap dyan. Tanongin nyo, sino suportahan nyo? Ayaw pa rin kay Marcos. Nakatanggap na yun ng ayuda. Kaya nakakalungkot na, kakalungkot na lahat. Sa bagay, bakit mo naman anuhin eh? Sa'yo naman talaga yun. Sa atin naman talaga yun. Sa taong bayan naman. Alam niyo kung anong ginawa ni Marcos? Total nagnakaw na rin lang sila ng bilyon-bilyon. 115 million Pilipino ang registered na Pilipino. Di ba? Simula sa pinakamayaman hanggat sa laylayan ng lipunan. Basta may birth certificate ka, kasama ka dun sa 115 million. Kasi yan ang statistic eh. Kung binigyan nila ng tagi-1 milyon yan, di ba? Di 115 million lang. Samantalang bilyon-bilyon ang kanilang ninakaw. Sabi ko, pag binigyan ngayon ng tagi-1 milyon, baka gawin santo pa niya si Marcos. Ganon din lang naman eh. Gusto mo makabawi ng trust rating mo, ganon ang gawin mo. Di ba? Kaysa magbigay ka ng ayuda, tagli 5,000. Katungin pa yung 1,000. Di 4,000 na lang. Katanggap ng 4,000 pag uwi ng bahay, kahon-kahon na pirang ibinili. Anong nangyari sa ayuda? Nalasing. Nag-away-away pa. O, yung magkakapit bahay, naglabasan ng kutsilyo. Kasi nainggit siya, hindi nakakuha. Yung kapitbahay nakakuha, nagpainom ng nagpainom. O, nainggit. Nagsisigaw kasi maingay. Mga lasing, nagkagulo pa. O, nang dahil sa ayuda, may nawalang buhay. Diba? Sabagay, hindi nila naiisip yan kasi hindi man sila namuhay sa ganitong klaseng sitwasyon na lugar. Nakakapanghinaan na kulang talaga sa mga namumuno sa atin. Isipin nyo, may in-upload akong short video dyan. Panoorin nyo yung short video. Sa may bandang Kainta. Doon sa may Baligon. No, basta doon sa may Kainta. Kahabaan ng Ortigas Avenue. Mayroong mga lugar doon sa kahabaan ng Ortigas mayroong lugar doon na may overpass. Tapos sa baba, may pedestrian. Nilagyan ng as-in na pedestrian lane.
Tapos may overpass. Wala, ano, siguro mga mga 10 feet ang layo doon sa hagdan paakyat sa pedestrian. Tapos yung pedestrian doon sa kalsada sa baba. Tapos nakalagay doon no jaywalking. For PWD only. At ano bang mindset ang mayroon ang gobyerno na yan? Yung mga walang kapansanan, pinaakyat doon sa tulay. Yung may kapansanan, pinatatawid doon sa highway, sa baba. O sige na, given na yun. Mayroon silang warning. Ibig sabihin, pag kumpleto yung katawan mo, wala kang damage, akyat ka doon sa overpass. Eh, yung halimbawa, yung malabo ang mata, yung bulak, PWD, di ba? Doon ngayon tatawid sa ano? Doon sa pedestrian. Sige nga. Di ba? Tama bang mindset yun? Di ba? Anong mindset? Anong mindset ang mayroon na nakapag-isip nun? Di ba? Kasi walang kakayanan mag-akyat sa tulay. Ngayon pwede siya tumawid doon sa highway. Hello? Di ba? Grabe ang mga namumuno sa atin. Balagbag ang mga utok. Mga utak pala. Isipin mo. Bigyan niya ng yung nakakita na lang. Naka-wheelchair. Patawirin mo ngayon doon sa napakabilis ng takbo ng mga sasakyan. Di ba? Ano bang mindset yun? Hindi kong sabihin, gumasto ka na para sa safety ng iyong mga kababayan. Lubos-lubosin mo na ang gasto. Gumawa ka ng overpass. Di, lagyan mo ng elevator paakyat para safety doon yung mga PWD makatawid doon sa ano. Di ba mindset yun? Gumasto ka na, lubos-lubosin mo na. Hindi yung maglalagay ka pa doon ng no jaywalking. Ano yun? Umiiwas ka lang sa pananagutan? Kasi naglagay ka ng warning? Eh kung may nabundol doon na hindi PWD, ang katawiran nyo, ay hindi, may lagay kaming warning dyan eh. Di ba? Eh paano yung PWD? Kung yung hindi nga PWD nasa kasaan, nabundol, eh paano yung PWD? Mas 90%, 99% ang tsansa na pwedeng madisgrasya din. Di ba? Kaya ang mindset ng mga namumuno sa atin, ewan ko. Puro sabi sa mga sabi saya, lungo-lungo. Di ba? Sabi sa oray, mga lungo-lungo ang utok. Alam niyo kung bakit nangyayari yan? Wala sa plano. Di ba? Gusto lang magka-porsyento. Kaya gumawa ng project na hindi nila pinag-iisipan. Yan lang ang sa akin doon. Walang ibang katwiran doon. Iyon na yun. Hindi nila pinagplanuhan ng maigi. Di ba? Imaginin mo ang kahabaan ng Ortigas Avenue na yan. Kung gaano karaming sasakyan na dumadaan dyan. Tapos maglagay ka ng pedestrian sa baba, may overpass sa taas. Tapos maglalagay ka ng warning. No jaywalking. Eh ano yung pagtawid doon ng PWD? Tapos nakalagay doon, PWD only. Eh ano ba yung, di ba jaywalking pa rin yung pagdaan doon ng PWD? Ay nako. Buhay talaga ng tao. Sabi nga nila, pag yung mumuno na napilitan lang, kasi kadalasan, wala nang ibang choice kasi tapos na ang termino ng anak, tapos na ang termino ng tatay, yung anak naman. Bilakan? Susundo kay Abat? Saan? Sa Muson.
Nandun siya? Bab. Siya lang mag-isa? Buti nakakatagal siya doon sa lula niya. Mag-isa lang din. Nasa iskim sila. Kaya Kaya gustong gustong-gusto rin. iginala. No. Tatalian ko kasi pag mabilis, patalsik. Yung helmet? So, yung gagamitin ni Aba. Oo. Kaya pala hindi ko nakikita. Natin yung kahapon. Ilang araw na yan, panay ang may pasok ako kahapon eh. Oo. Eh, Mang Jace, hindi ako pumasok kasi alas 5 ginising na ako. Niyayaya ka na? Sabi ko, mamaya kasi may palo. Ang ginawa ko, inatid ko si Moy, nagpalo mo kay Mang Jace. Pare, hindi ako makakagawa eh. Bakit? Nahatid ko yung apo ko sa Luzon. Oo. Mamaya-maya pa naman, kaya lang niready ko lang. Ah. Mga 3:20. Nasa isip pa. Kaya nga, di ba, nakakalungkot na mga namumuno sa atin, di ba? Wala, napipilitan na lang kasi tapos na yung asawa. Tapos na yung tatay. Yung anak naman. Yung anak, walang kaalam-anak. Pinaikutan na siya ng mga tulisan doon sa loob ng City Hall. Ayun, nasasayang ang pera natin. Diba? Isa iyon sa mga nagsasayang sa pera natin. Yung mga walang kwentang project na sipin mo. Kahabaan ng Ortigas sa atin. Maglagay ka ng pedestrian para sa mga PWD. Tapos yung hindi PWD, ginawan mo ng diba? May mga election pa yun, ha? Sus, maraming garapon. Para lang may maipresenta na may mga project sila. Sayang. Sayang ang Pilipino. Alright. Siguro dinig na dinig nyo yung yung sounds. Kaya papaalam na tayo at medyo na rin, palubat na rin ako. Alright? 14 million in the house. Maraming salamat po. At maraming salamat sa mga nag-like. Alright? At mega love shout out po kay Mami Mercy Calono. Ayan, nasa bakasyon sila. Enjoy po kayo dyan. Pauwi na pala. At mega love shout out din kay Berbos Clamancia. Ayan, mega love shout out. At sa 14 million, mega love shout out po sa inyong lahat. At sa mga nag-like at saka sa mga magla-like pa. Salamat. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa lahat ng ating mga solid na subscribers, sa mga OFW, maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. At siyempre sa ating live, nandiyan kayo nakasuporta kahit hindi kayo nagko-comment. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, Mami Mercy, ingat po sila. Ayan. Paalam.